Yan, so good day mga katropa. So, may nakikita kayo dito, microwave. Baklasan namin, na-check ko na to. I-share na lang natin sa mga baguhan. Share ko na lang sa inyo. Tapos, ito kasi pinakuha ko kay Gerson. May nagpunta kayo sa bahay, sabi, hindi raw umiinit yung kanyang microwave. So, pinakuha ko sa kanya, yan kay Gerson. Ngayon, chinek ko. So, nakita ko naman na yung problema na ito. I-share na lang natin kung anong naging problema. Tapos, kung ano-ano yung dapat i-check natin kung hindi umiinit yung microwave. Ayan. Ito. So, yan. Nakita nyo naman na. Baklas na. May nakikita tayo dyan magnetron. May nakikita tayo dyan na transformer. Meron tayong nakikita dyan capacitor, diode, tapos yung kanyang fuse. So itong diode na ito mga katropa, binaklas ko na kasi yung capacitor eh. Dito siya nakalagay. Ayan. Ayan, dito nakalagay yan, nakatornilyo yan mga katropa. So paano nga ba i-check yung mga component na ganito? So umpisa natin dito sa kanyang, dito sa magnetron nya. Check natin kung defective na or goods pa. Tanggalin muna natin terminal. Yan, na-short ko naman na ito mga katropa. I-short nyo yan mga katropa ng ano lang yan. Short natin ng bahagi yung capacitor para hindi manggulat. So yan, tanggal ko na rin. Tanggalan natin terminal. Ang pag-check ng magnetron mga katropa, yan, kahit naka times 1 ka lang, ayan, kahit naka times 1 ka lang is pwede na yan. So yung dalawang terminal na to, dapat may makuha tayong resistant. Yan. So pag binaligtad natin yan, meron pa rin yan. Yan. So ngayon, paano natin malalaman kung sira na ating magnetron o buo pa? Magba-body ground tayo mga katropa. Ayan o. Isang terminal dito, tapos dito sa body nya. Magba-body ground tayo. Ngayon, pag meron tayo nakuha dyan na ano, pag pumalo yung tester natin, ibig sabihin is grounded na yung ating magnetron. So wala naman tayo nakuhang ground or reading. So good po yung ating ano, good yung ating magnetron. So babalik na natin terminal niya. Tapos dito naman tayo sa kanyang transformer. Yan. Naka times 1. Ayan. Naka times 1 pa rin tayo mga tropa. Resistance pa rin yan. Check lang natin kung may makukuha tayo. Ayan. So yun, meron naman tayo nakuha reading. Tapos dito sa kanyang output, tingnan natin. Tapos dito. Yan. So good din ang ating transformer. Check naman yung ating diode. Yan. Kung makikita nyo, ito yung diode. Paano nga ba i-check yung diode natin? Positive, negative lang yan mga katropa. Para mas ma-check nyo siya, kung may times 10 yung ano nyo, yung inyong tester, i-times 10 nyo na lang. Ayan. So, punta lang natin dito, negative, positive. Yan, wala. So, babalik rin natin. Yan. So, may nakuha tayo dito. Ito yung positive, ito yung negative niya. So, pag binaligtad natin, kailangan wala. Pag ito, pumalo sa tester natin, ibig sabihin, defective yung ating diode. Yan. So, ibig sabihin, good pa siya, mga katropa. So, ganyan din sa capacitor, pwede tayo gumamit ng
analog o kaya digital. Tingnan natin kung good pa tong ating capacitor. So naka times 10 tayo mga katropa. Yan. Kailangan pag pumalo to babalik. Yan. So yung good pa naman yung capacitor natin. Hindi naman siya nag-stack. Kasi kung nag-stack yan is replacement na natin yan. So dito naman tayo sa fuse. Yan. Start fuse. Yan. So yun mga tropa, punta tayo dito sa fuse nya. Ito yung fuse nya kung nakikita nyo. Ayan. Tanggalin lang natin. Ayan. So kailangan may makuha tayo dyan resistant. So kuha lang tayo dito ng terminal dito. Tapos ito yung dulo nya. Ayan. So papansin nyo, naka times 1 tayo. Pero wala tayong nakakuha na reading o resistance nya. Ayan. So wala. Ito yan o. So bubuksan natin na ito. Ito, buksan natin na ganyan. Ayan. Makikita natin sa loob yan o. Pumutok na yung ating fuse sa loob. Ayan. So meron naman ako ditong stock. Ito siya mga katropa. Ang gagawin natin, ikakat ko na lang dito. Tapos kukunin ko lang yung pinaka-terminal. Ikakat na lang natin yung terminal lang kukunin ko para may kabit natin dito sa ating unit. So pagdudugtungin ko muna siya. Ayan. Pagdugtungin ko muna para magamit natin. Give me back my mind, my thoughts that you're taking, stop me to care. Could the night help me shut you out? She gave me a lesson not to go and die, but I already tried. To latch myself out of your space, far away until the distance passes its line. It's a new journey, my heart. Saan ko tayong tubig dito mga katropa. Yan o. Yan. Uwi muna natin sa loob. So saksak natin, testing natin. Ito. So hintayin natin mga katropa matapos yung ating timer. Tapos check natin kung uminit yung ating nilagay na tubig sa loob, nandun sa baso. Yan. So yun mga katropa, tapos na yung timer natin. Tingnan natin kung uminit. Aray ko, init nga. So yun mga katropa, uminit na. Mainit yung baso. Yan. Yan o, umuusok-usok pa. Yan. So, mainit na mga katropa. Yan o. Pahawak pa natin kay Gerson. Mainit, timawakan. Yan. So yun mga katropa, good na yung ating microwave. Ang naging problema lang is ang kanyang fuse. So yun, i-check nyo lang na may mga component na to para
malaman nyo kung saan yung bumigay dyan. So, uminit na yung ating tubig. Yan, umusok-usok pa. Yan. So, yun lang mga katropa. Sana may na-share kami. Thank you and God bless.